Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Cheer! Uncle Tago. And Tita Tanya Chinita. Pinakasalan ko po si Gretchen kahit sobrang selosa niya. Feel good morning po sa lahat ng mga kabisyo natin na nakikinig at mahilig po manood ng radyo, lalo na sa programang Mga Katas ng Nakalipas. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Benedict. Mula po sa Marikina City. Dati po akong crew ng isang fast food hanggang naging officer. At doon ko rin po nakilala si Gretchen. Maputi, maganda, at tahimik lang. Ako po ang nag-train sa kanya. Kaya nagkapalagayan po kami ng loob. Nagkagustuhan po kami at niligawan ko si Gretchen. Hindi man naging madali, ang importante ay kami na. Pero alam nyo, Uncle Dagol at Tita Tanya, mula nung naging kami ay nag-iba rin ang ugali ni Gretchen. Di na siya tahimik. Napakasilosa po niya. Paulit-ulit lang po ang issue niya sa akin. At dito na po nagsimulang tumagas. Sarap doon. Ang mga katas ng nakalipas. Ilan pong chicken, Joy? Andiyan si Joy? Andiyan ba siya? Sir, seryoso po, marami pong nakabilang customer. Bay, bilisan nyo yan dyan, bay. Sir, ilan po? Ilang piece po ng chicken, Joy? Ilang pieces po? Isang bucket na lang. Isang bucket po. Okay, $6.99 po. Ilan pong soft drinks? Wala ba libre? A la carte po ba o? Alak, yung alak. May alak dito. Sir, hindi na ako nakikipagbiroan. Ba't ka nagagalit na? Customer is always right. Anong pangalan mo iya? Uy, basahin ko yung name plate mo. Charmaine. Uy, kamukha mo yung ex ko. Sir, order o mambababae? Mambababae. Alam mo, pag ganito yung mga customer, talagang mamamatay ka na maaga. Sige yun na. Okay na yun. Siyang bucket, tapos... Anong... Ay, tika lang. Coke po, regular or Coke Zero? Coke Zero. Regular, huwag yung zero. Ayoko masiruhan eh. Okay po. Ala, napindot ko Coke regular. Sir, pavoid! Sir Benedict!
Ano yun, Charmaine? Sir Benedict! Sir Benedict! Pagkaigat ng babae ito. Sir Benedict, pa-void po. Nagkamali po ako. Nalagay ko po. Coke regular. Dapat Coke Zero po. Ngayong araw na to, pang-5 mo na yan. Sige na, huwag masyadong... Sir, napindot kamali. ko pala, 2-piece chicken. Dapat pala, bakit, sir? Ayan na. Sir, hindi ko mapindot. Pakipindot naman para sa akin. Uy, talaga. Uy, pwede ba inis? Pwede pakitulungan ako pindutin yung touchscreen. Sir Sige, Benedict, ako nahihirapan po ako. Ano yung telepono? Ayan na. Ay, salamat, Sir Benedict. Next po. Tapos na ba yung sa akin? Ay, bayad po. Ayan na, bayad. Wala po kayong barya. Grabe naman, barya lang po sa Mayaman umaga. kasi ako. Mayaman ako. Ano Bakit to? Barya sa umaga? Kasalanan ko pa. Buo yung pera ko. Ha? 699 lang po. Bakit 1,000 to? Dapat saktong 700 po ibabayad nyo. Nainis na talaga ako sa babaeng to. Hindi lang to maganda eh. Ha? May Bakante sinasabi ka po ba kayo. sa diop mo? Sir, umalis ka na. Next. Ba, ako naman. Ala, sorry na void, Sir Benedict! Mali po yung napindot ko. Wala pang in-order yung kabilang customer. Napabit. Sir! Yes po. Okay na yung order niyo, sir? Okay na ako, sir. Pero wala palitan yung mas bright itong ano. Sir, Yung- Sir, pa-void, napindot ko agad Ano eh. mo na to? Sir, Last okay time, lang yan Charmaine, ba? ha? May limit po ba? Grabe ka naman sa akin, sir. Porque bago lang ako. Halika Sir, na, baby. sir, ilapit mo. Ala, napaan ako sa dibdib mo. Sir, Hoy! sir, ang bango naman ng babango mo. Alam mo, favorite ko yan. Naalala ko sa'yo yung ex ko na kamukha mo din, Sir Benedict. Hoy, ako nakauna niyan na ex ko kamukha mo. Tapos ka na. Hindi ba? Sukli! Tapos ka na. Sukli nga! Anong klase? Ikaw, Tapos ka na. para ka anong kabataan ko, hindi ko sinusuli yung sukli sa magulang ko. Ibalik mo yan. Mabango ba yung... Sir mabango Benedict, ba? ano Sige po? nga. Wala. Sir, hala sir, tsaka ang ganda ng pagkakagupit mo ng buhok ngayon. Bagay na bagay talaga sa'yo yan, sir. Kaya marami nagkakakrush sa'yo naka-hair dito eh. Hoy, hindi pa ba kayo tapos dyan? Ikaw tapos ka na eh! Eh, bakit- Sabi ko po susunod ko yung order niya sa sukli. Eh, bakit chismis pa ako eh? Sige na, ayusin mo yung trabaho mo. Kasi... Benedict, pwede tayo mag-usap sa kitchen? Sige, yan. Okay na yan, ha? Ikaw na bahala dyan, ha? Okay, sir. Ay, naku, ayan na naman to. Pati sa trabaho lumalandi ka. Ano ka? Dito nga tayo. Kapag landian ang lakas ng boses. Pero pag sinasaway na hinihinaan, hoy Benedict, kanina ko pa kayo pinapanood. Grabe landian nyo, ang kapal ng mukha mo. Sa harap ko Baby. talaga, Babe. dito sa trabaho natin. Baby ko, huwag naman ganun. Huwag mo ko baby, hindi ako madadaan sa mga endearment mo na yan. Bakit? nagagalit? Ba't ganun kayong dalawa? May relasyon ba kayo ni Charmaine, ha? Wala kami ng relasyon Eh yan. bakit lagi mo siyang binu-void? Ang daming supervisor doon! 3 kayo doon naka-standby sa kahera! Ba't ikaw lagi ang lumalapit kay Charmaine Eh, para mag-void? Ako yung malapit sa kanya eh. 3 kayo doon, 3 kayo, may 2 babae. Ikaw ang paborito niya, tapos ikaw payag na payag ka naman, ha? Ayoko na naman kasi na... At saka pag ano... Madelay yung mga customers natin. Kasi customers always right. Madelay. Oo. Tapos pag nagvo-void talagang dikit na dikit, kailangan may eye to eye. Hinaan mo yung boses mo. Kailangan may eye to eye contact. Hinaan mo yung boses mo. Ba't nga kayo nagtititigan? Ha? Tama na. Ba't kayo nagtititigan? Ha? Ano ba? Titingnan ba? Tulad na to, nag-usap tayo. Eh, Saan ba ako magjowa titingin tayo. dito sa sahig? Kung mahal mo ako, hindi ka titingin sa mata ng iba. Sa mata ko lang. So pag mag-uusap kami, sa ilong ko siya titignan, sa bibig? Hindi mo siya titingnan kasi katrabaho mo siya. Doon ka titingin sa computer. Doon ka sa kaha titingin. Tsaka sa customer, hindi doon sa babae. Palibhasa tuwan-tuwa ka, nilalandi ka. Ewan ko sa'yo, sandali nga lang. Tsaka bakit mo hinawak? Tingnan mo. Kinakausap kita, cellphone ka ng cellphone. Siya ba yan? Manager Siya ba yan? natin! Ano siya ba yan? Ano?
Manager, nag-uusap tayo, manager ang kausap mo. Nireply kasi nga, Sagutin mo nagpapatawag ng yung meeting. tanong ko. Sagutin mo yung tanong ko. Ba't hinahawakan mo yung kamay niya? Hindi ba niya kayang pumindot sa touchscreen? Ba't ina-assist mo pa? Sobrang special treatment naman yan, Benedict. Ay nako, sandali nga lang kasi Ang dami-daming kahera na nagkakamali doon. Bukod tangi siya yung pinupuntahan mo. Paboritong-paborito mo no? Ay nako. Patanggal ko kaya yan si Charmaine. Patanggal ko kaya yan. Aka na nga! Ay, ano? Okay na Cellphone na yan! Tinitext. Ang bastos mo Sinachat ko yung manager na ang kulit Wala mo akong naman pake. eh. Dapat ako ngayon yung iniintindi mo kasi nagsiselos ako. Nasa trabaho tayo, ano ba? Kaya nga, nasa trabaho tayo pero landian ang ginagawa mo. Tumigil ka na nga Nyo. Mag-usap na tayo next time pagkatapos ng trabaho, okay? Paulit-ulit pong gano'n ang pinag-aawayan namin Uncle Dagol at Tita Tanya. Lalo na kapag may magandang customer. Ay, nako. At saktong andun ako sa counter. Nagmamasid siya parang dragon. Umuusok ang ilong at nanilisik ang mga mata. Lalo na kapag si Charmaine ang pag-uusapan. Away na naman ulit kami. In 5 minutes may meeting. Okay? Pwede ba? Tapusin mo na yung seremonyas mo. Hindi ka pa rin ba tapos dyan? Bakit yung customer, nung lumapit para magreklamo na may buhok yung manok nila, ikaw agad ang nag-assist? 5 kayong supervisor doon na nakatayo. Wala yung iba doon. Ako lang nandoon. Ginawa mo pa akong nag-iimbento ng kwento. Benedict, tandaan mo, minomonitor kita. 5 kayo doon, pero pag babae na magandang lumapit na customer, nangunguna ka sa pag-assist. Napakababaero mo naman, Benedict. Trabaho ko yun na i-assist ang customer. Kasi nga... Kung mahal mo ako, hindi mo hahayaan maramdaman ko to. Hahayaan mo yung babaeng supervisor ang lumapit para mag-assist sa customer. Nainis na siya. Sa counter pa lang. Ha? Gagalit na yung customer. Walang lumalapit na ibang supervisor. Kaya ako na lumapit. Andun ako eh. Ayokong masira yung branch natin. Ang dami nyo dun sa naka-standby para mag-assist sa mga customer na nagko-complain. Tapos nakita ko, sabi mo, ma'am, dahil dyan may free kayong large fries. Ha! Wala tayong ganun! Ikaw lang Compliment alam lang yun ko, kasi nga kasalanan ng staff natin, ng nagluluto, hindi nag-hairnet. Wala tayong ganung protocol. Alam ko, pinaluwalan mo yun ng pera mo. Binayaran. Ayoko lang masira tayo. Ayoko lang masira yung branch natin. Siguro kinuha mo na yung number ng customer. Ba't ko may anak na kasama, oh? Single mom siya. Oh, tingnan mo. Diba? Ay, siya naman ang sabi. Bakit nakarating na kayo sa kung anong status niya? Tingnan mo, nadudulas talaga yung mga babaero. Kapal na mukha mo. Nalaman mo na agad yung personal niyang buhay? Customer, ganyan ba? Di sinabi ko naman, kasi... Benedict! Sabi Diyos ko, ko! ma'am, nagtanong lang ako. Ma'am, sorry po. Sabi ko, ma'am, sorry po, hindi na po maulit yan. Compliment po sa aming branch na bibigyan ko yung large fries para dyan dahil may buhok yung pagkain nyo. Oh! At saka baka po magalit yung asawa nyo. Sabi kong ganun. Sabi niya, wala po, single mom po ako. Kaya, ako ba nagtanong kung ma'am, single mom po ba kayo? Siya nagsabi. Sinabi ko lang na may... Pero bakit mo siya inassist hanggang dun sa table niya? Kaya niya naman yun. Wala ba siyang 2 kamay para bitbitin ang tray? Inassist mo pa hanggang table. Tapos yung bata, binuting-buting-ting mo pa. Isa nga kita. Huwag mo na ulitin, Oo. Alam mo, pakasal na nga tayo para matigil ka. Talaga? Oo. Mahal na mahal kita Ganun mo ako eh. kamahal. Oo, pakasalan na kita. Kahit 2 years, mahigit pa lang tayo. Talaga, sa akin ka na. Gretchen, sayong-sayo lang ako. Sige, promise Okay ka na. Oo, kasi alam mo naman, mahal na mahal kilang piti, kaya ganito ako Oh, eh. sige na, para matigil na yung pagsiselos mo, papakasal tayo. Promise sa akin ka lang, sa'yo ako lang ako. mamahalin mo. Ikaw lang. Kanino ka lang? Sa'yo lang ako, Gretchen. Sa'yo lang ako, Benedict. I guess it must be
Ipinakasal po kami ni Gretchen, Uncle Dagol at Tita Tanya. Isang simpleng seremonya lang po. Mga close lang at family lang namin ang aming naimbitahan. Hindi naman po kami mayaman. Pero kahit papano'y nakapag-ipon ng kaunti. At yun, para matapos na po lahat, ayoko nang inaaway niya ako na wala namang dahilan. At matapos ang kasal, balikan na. Honeymoon na eh. Honeymoon na tayo. Ba't ka nakatingin kanina dun sa waitress ng catering? Pati ba naman kasal natin? Ha? Bubulabugin mo? Anong saan? Dapat mga pangit na yung kinuha na staff dong catering eh. Hindi ko- Porke maganda dun ka nakatingin kasal natin. Teka. Nang bababae ka. Babe, klaruhin ko, ikaw ang nagkumuha ng catering. Kaya nga, nagkamali ako. Pero bakit dapat nirespeto mo naman yung kasal natin? Ha? Tinanong mo pa, Madam, kumain ka na? Madam, tawag mo sa catering? Sobrang galang mo naman. Ano ba tawag ko, sir? Sir? Kumain ka na, sir? Babae yun eh. Ano? Pero bakit pinuntahan mo Nagtanong pa dun kasi sa siya- buffet? Ganon, groom ka eh. Pupuntahan mo o ofera mo ng pagkain. Nagtanong ako kung meron pa bang pagkain kasi kung may sobra, Hindi mo- ibabalot na lang hindi mo trabaho. para sa ating mga bisita. Benedict, hindi mo trabaho yun. Ikaw yung groom. Nag-concern lang naman ako kung may pagkain. Patama na nga. Tapos yung lady guard nung events place. Grabe. Hello, madam. Kailangan nag-hello sa lahat. Tatakbo ka bang kapitan, mayor? Ha? Tama na nga yan. Tama na nga. Porke maganda. Mainit yung ulo mo eh. Halika na nga Alam mo dito. yung kung yung isang natin, yung isang bridesmaid natin, kung walang asawa yun, tingin ko, Tama na. Tumimik ka na. Maganin mo na tayo. Sinisira mo huwag mo yung nang gabi. uulitin na. Hindi na talaga. Wala naman akong ginagawa eh. Promise, Benedict. Ako lang kanino ka lang. Sa'yo lang ako, Gretchen. Sa'yo lang Sa'yo lang ako. Benedict. Ay, sa wakas. Nakasal din po kami. Pero buong akala ko, Uncle Dagol at Tita Tanya ay magbabago na si Gretchen at hindi na siya magiging selosa. Kasi, sa kanya na ako eh. At nagkaanak na po kami. Kaso, pag ginabi po ako, Ako na magubad ang pantalon mo. Ako na Narating ko magtatanggal. lang. Ako na Ano ba yun? magtatanggal. Oo, dyan ka lang. Huwag ka lang. Kararating ko. Ako na magtatanggal. Uy! Ano ba yan? Anong inaamoy-amoy mo dyan, uy? Inaamoy ko lang yung brief mo. Bakit amoy bambini cologne to? Sinasabi ko na. Bari mo nga yan. Ako nang. Sandali nga lang, ano ba problema mo? Tingnan mo. Benedict, tingnan mo. May hibla ng buhok. Yung buhok mo kulot. Bakit blood to? Bakit may kulay? Bakit may blood na buhok sa brief mo? Amoy bambini ba, ha? Ipaliwanag mo ano, niloloko mo ko. Hindi na kita Kasal na tayo't lahat. Niloloko mo ko, Benedict. Akala ko ba sa akin ka lang? Ha? Ano ba sisilosan mo? Ay, ubarin ko na nga tong brief ko. Ayan. Sa'yo na yan. Amoy bambini nga, pambabaeng cologne. Hindi yan yung pabango natin, Benedict. Tsaka alam ko yung amoy ng laba ko. Ano, nagsabon ka bago umuwi? Ha? Ha? Ba't parang mas alam na alam mo pa? Ha? Ba't parang mas alam na alam mo pa? Wala akong ginagawang masama. Alam na alam mo pa? Nagbanlaw ka? Para hindi ko maamoy pero amoy na amoy. Ha? Hindi nga. Ano, tama na. Naiirita na ako sa'yo. Mahal na mahal kita, kaya tigilan mo na. Hindi, ayoko. Grabe ka sa akin. Mahal na mahal kita, kaya hindi ko magagawa yun. Pinakasalan na kita eh. Ano pa bang gusto mo? Niloloko mo ako eh. Hindi kita niloloko. Napraning ka na. Last mo na yan ah. Huwag mo na ulitin yun na. Promise? Promise.
ka na magalit. You are my first Kailangan pa bang i-memorize yan? love radio. Basic!